Unang kabanata ng Marcos, labing dalawa hanggang labing lima. Magandang araw po mga kapatid. Ako po si Ruel Morales na nag-aanyayang muli ay tahakin natin ang landas ng pag-asa. Unang linggo ng koresma at dito ay magsisimula nating marinig ang mga mensahe ng Panginoon at magsisimula tayong sumama sa Kanya sa Kanyang pagdurusa, kamatayan at muling pagkabuhay. Hayaan ninyo magbigay ako ng kaunting pagninilay sa mensahe ng ating Ebanghelyo sa araw na ito. Sumisigaw si Kristo at ito ang kanyang mensahe, magsisi at maniwala. Ngayong panahon ng koresma mga kapatid, ang mensaheng ito ay, ay ganap na mahalaga para sa ating lahat. At hayaan niyo magbigay ako ng kaunting pagninilay sa mensaheng ito. Magsisi, ngayong panahon ng koresma, tayo ay binibigyan ng pagkakataon Jesus upang tingnan ang ating buhay, lalo na yung mga bagay na ginawa natin o yung patuloy na ginagawa na alam naman nating labag at hindi kaaya-aya sa Panginoon. Dito sa mga panahong ito ay nag-aayuno tayo, gumagawa tayo ng iba't ibang sakripisyo. At mga kapatid, ang mga gawain ito hindi pang, pang pagpapakitang tao o kaya naman ay isang tradisyon, no? Ang mga ito ay biyayang kaloob sa atin at binibigyan tayo ng pagkakataong linisin ang ating puso at isipan, magsisi sa mga kasalanan at itakwil ang kasamaan sa ating buhay. Binibigyan tayo ng mahabang panahon, apat na pong araw upang manumbalik sa Kanya at tumakbo sa yakap ng Ama, tanda ng Kanyang pagpapatawad sa atin. Kaya nga't sa mga panahong ito ay pinapaalala sa atin maging ng simbahan na huwag kalimutan ang tunay na diwa ng kwaresma. Ang sabi ni Papa Francisco ang kwaresma ay ang pananumbalik sa Diyos. Sa buhay natin ay lagi tayong abala sa maraming gawain at ito ay maaaring maging balakid. Subalit ngayon, higit kailanman ay panahon upang manumbalik sa Kanya. Hinihintay tayo ng Panginoon mga kapatid upang magsisi sa kasalanan at matanggap ang Kanyang kapatawaran. Pangalawang mensahe sa ating ebanghelyo, manampalataya. Maniwala. Paano nga bang maniwala? Paano nga bang manampalataya? Ano ang ibig sabihin nito? Hindi marahil sapat na sabihin na tayo'y naniniwala lam, natiniwala sa Panginoon sa ating isipan at sa ating mga bibig. Ang sigaw ni Kristo ay isang hamon sa lahat ng Kristiyano na isabuhay natin ang nasabing pananampalataya. Dapat makita, dapat maramdaman ang pananampalatayang ito. At upang gabayan tayo kung papaanong ito ay sa buhay, narito ang sinasabi ng ating Biblia at maaaring mari at maaaring, maririnig natin sa mga pagbasa sa mga panahong ito. Mula si sa aklat ni Isias ganitong pag-aayuno ang gusto kong gawin ninyo. Palayain ninyo ang mga di makatarungang ipinabilanggo. Kalagin ninyo ang tanikala ng inyong mga inalipin. Palayain ninyo ang mga inaapi at baliin ang pamatok ng mga alipin. Ang mga nagugutom ay pakainin at ang mga walang tirahan ay patuloyin. Ang mga walang maisuot ay inyong bigyan ng damit at sa mga nangangailangang mga kamag-anak ay huwag kayong magkakait. Kung magkagayon, sisikat ang liwanag sa inyo at matutulad kayo sa bukang liwayway. Hindi magtatagal at manunumbalik ang inyong kalusugan. Mahahayag sa inyong unahan ang mabubuti ninyong gawa at sa inyong hulihan ay papatnubayan kayo ng kaluwalhatian ni Yahweh. Mga kapatid ko kay Kristo, sa ating pag-aayuno at sa mga gawaing sakripisyo ay dapat magbunga ng katarungan sa naaapi, pagpapakain sa mga nagugutom, at pagtulong sa nangangailangan. Ang ating mga tradisyon sa kawaresmang ito ay dapat magbunga sa ating buhay at sa buhay ng ating mga kapwa. Siguro, kung susundin natin ng ganap ang utos ng Panginoon, ang mundong ito ay magiging mas masaya, mapayapa at puno ng pagmamahal, di ba? Wala sigurong kaguluhan, walang kawalan ng katarungan at ang mga tao ay nagbibigayan at nagtutulungan. Kaya marahil taon-taon sa pagdaraos natin ng koresma, ang katotohanan at utos na ito ay ipapaalala sa atin. Sa panahong ito, mga kapatid, hingi natin sa Panginoon habang pinagninilayan natin ang kanyang pagdurusa, kamatayan at muling pagkabuhay sa ating pag-aayuno at sa pagsasakripisyo natin, gamitin sana tayo ng Panginoon upang maisakatuparan ang tunay na diwa ng napakahalagang bagay na ito. Maisa puso at maisa buhay sana natin ang utos na Jesus. Magsisi sa kasalanan at manampalataya sa kanyang magandang balita. Isang mapagpalang mahal na araw sa ating lahat. God bless you.